Kapag kinain mo ang kabuting ito, makakakita ka ng maliliit na tao. Oo, hindi ito katang-isip lang, talagang makikita mo sila kapag kumain ka nito. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV. Alam kong minsan ka na rin nakalaro ng Super Mario. Dito kapag nakakain si Mario ng mahiwagang kabute ay lumalaki siya. At lumiliit naman siya kapag tinatamaan siya ng kalaban. Kaya naman ayon sa mga sabi-sabi, ang ganitong mekanik ay ibinase nga nila sa isang uri ng kabute na tinatawag na boletes. Napakasarap, napakabango at napakalambot nito at palagi itong hinahain bilang delicacy sa iba't ibang mga bansa. Madalas pa nga itong ginagamit bilang sangkap sa pagluluto sa Finland, Scandinavia at sa may southwestern China. Ganoon pa man nakakalason din ng kabuting boletes. Kapag kinain mo ito ng hilaw o di naman kaya hindi mo ito maayos na iniluto ay maaring humantong ka sa pagkalason. Mahihilo ka, magsusuka ka at magkakaroon ka ng diarrhea. Kadalasan pa nga, nagresulta din ito ng hallucinations. Ang mga rehiyon na sagana sa ganitong uri ng kabute ay madalas marami sa mga taong nakapaligid dito ang nauospital dahil sa maling pagkain nila dito. Na nakakagulat, karamihan sa kanila ay nakakadanas ng kaparehas na senaryo ng hallucinations. Simula ng tinamaan ng tama ng kabuting ito ang mga pasyente ay magsisimula na siyang makakita ng mga maliliit na tao na bigla na lang sumusulpot kung saan-saan. At ayon sa mga ulat, ang maliliit na taong ito ay may taas lamang na 20 to 30 cm at kamukha sila ng mga tao. Oo, at 80% sa mga pasyente ay nakakakita ng halos 100 na maliliit na mga tao na nakapaligid sa kanila. Karamihan pa sa mga pasyente ay nasa ulirat habang kinikwento at dinidescribe nila ang mga nakita nilang ito. Sa sobrang linaw paan niya ay parang naka-VR movie sila habang pinagmamasdan ng mga maliliit na tao. So bakit ba ito nangyayari? Una, ang hallucinations ay resulta ng chemical compound sa katawan na pwedeng magkaiba-iba ang resulta sa bawat taong apektado. Pero ang kaso ng kabuting ito ay kakaiba dahil halos lahat ng mga pasyente ay nakakaranas ng kaparehas na resulta ng hallucinations. Lahat sila ay nakakakita ng maliliit na mga tao. At ayon sa isang teorya, ang maliliit na mga taong ito ay isang uri din ng life forms na mula sa ibang dimensyon. At ang boletes ang tanging paraan para makita mo sila. Ganoon pa man inaral ito ng mga siyentipiko. Kaya naman sa video na ito, ilalahad ko sa inyo ng pinakadetalyado ang tungkol sa boletes hallucination. At gagamit tayo dito ng iba't ibang latest scientific research na isinagawa ng mga siyentipiko tungkol dito. At malalaman mo na rin dito kung bakit palaging may maliliit na mga tao ang nakikita kapag nakakain ka ng hilaw na boletes. Medyo mind-blowing na naman ang video na ito, kaya naman mabalik na nga tayo. Kapag nakakakita tayo ng kahit anumang uri ng kabute, napapaisip ka talaga kung paano sila nabubuhay. Sa katunayan, ang mga kabute ay hindi kagaya ng mga halaman. Oo, hindi sila kumukuha ng tubig at carbon dioxide at di rin nila kailangan ng araw para lumaki. Hindi rin sila kagaya ng mga hayop na kailangan kumain ng mga halaman o laman para mabuhay. Nakatira o tumitira ang mga kabute sa mga patay na halaman at hayop at nakakasurvive sila dahil sikreto nga nilang sinisipsip ang mga fluid nito para makakuha ng nutrients na kailangan nila. Hindi rin uri ng halaman at hindi rin uri ng hayop ang kabute. Sa halip sila'y nabibilang sa uri ng fungus. Halos lahat din ng mga kabute ay nakakalason at nakadepende ang pagkain dito sa kung paano mo ito lulutuin. At bagamat nakakalason talaga ang boletes, ay niluluto pa rin ito ng mga eksperto para makain. At don't get me wrong, huwag mo itong lulutuin at kakainin kung hindi mo talaga alam lutuin ito ng maayos. Ngayon kapag nakakain ka nito, mag-hallucinate ka at ang chemical compound na dulot niya ay tinatawag na psilocybin. Kapag ang chemical compound na ito ay pumasok sa katawan mo, sisirain ito ang hydrolysis mo at gagawin niya itong psilocin. Mas simplihan lang natin. Ang psilocin na isang parehas na structure ng serotonin at ang serotonin na isang neurotransmitter na makikita sa utak ng tao. At dahil nga magkaparehas nga sila ng structure ay hahalo ang psilocin sa may serotonin receptors. So ngayon kapag naghalo na ito ay ito'y magresulta ng kakaibang sintomas. Bibilis ang tibok ng puso mo, mamumugto ang mga mata mo, tataas ang temperatura ng katawan mo at sasakit ang ulo mo. At kapag naparaming psilocyne na nakapasok sa katawan mo, ay maaari itong magresulta ng tinatawag na neuronal avalanche. Guguluhin na nito ang utak mo at ang sintomas nito ay hallucinations at synesthesia. Ang isang research team sa Imperial College of London ay nagsagawa ng eksperimento dito. Binigyan nila ng psilocybin ng pasyente at sila gumamit dito ng FMRI para pag-aralan ang mga brain activity ng mga subject. Ito ang maps kung saan makikita mo na normal pa ang neural circuitry ng subject. At heto naman ang resulta ng bigyan siya ng 2 ml ng psilocybin. At dahil nga rito makikitang nagkaroon ng panibagong neurotransmission o daanan sa pagitan ng mga nerve cells at ang resulta nito ay magkakaroon ka ng kakaibang tama. Halimbawa, kung natamaan ng tama mo ang nerve cells mong responsable sa pangamoy at sa pangkita, ay makakakita ka ng kulay kapag nakaamoy ka ng kahit na ano. Ganoon din kapag ang mga cells sa tinamaan ay responsable sa pandinig, ay maapektuhan din ito ang pandamdam mo dahil magkakonekta silang dalawa. At dito magkakaroon ka ng reaksyon sa balat kapag nakadinig ka ng ingay. At yan nga ang paliwanag ng mga eksperto patungkol sa tama ng kabuting Boletes. Pero hindi pa yan ang lahat ng epekto ayon sa kanila dahil walang subject sa eksperimentong ito ang nakakita ng maliliit na mga tao. At ngayong alam na natin kung bakit nagkaka-hallucinations, pero malaking katanungan dito bakit ang mga tao nakakain lang ng Boletes sa nakakakita ng maliliit na tao. At ngayon base nga sa sinabi ko kanina, ayon sa teorya ang maliliit na mga taong ito marahil ay nasa ibang dimension. So kapag nakakain ka nga ng Boletes ay makikita mo na nga ang mundo nila. Totoo kaya ito? Ngayon kung nakaabot ka sa part ng video na ito ay congratulations dahil mas lalalim pa tayo ng konti para mas mapaisip ka. Ngayon ang ating tinatawag na world ay hindi naman talaga totally na totoo. Bakit? Nararamdaman natin ng buong mundo dahil lamang sa 5 senses na meron tayong mga tao. Sense of sight, hearing, touch, taste at smell. At sa katunayan ng 5 senses nating mga tao ay hindi gumagana ng parang detectors. Paano ko nasabi? Ang pandinig kasi natin ay dahil lamang yan sa transmit sound kaya tayo nakakadinig. Ang eardrums nating mga tao ay nakakasense ng vibration sa hangin. So ibig sabihin baliwala ang sense ng hearing mo kapag walang transmission sound sa hangin. At bagamat merong medium transmit sound sa earth ay limitado lang din ang kayang madinig ng mga tenga mo. Oo, hindi lahat ay kaya mong madinig. Ngayon nakabase lang din tayo sa sense of sight o pangkita. Nakakakita tayo dahil ang mga mata natin ay kayang makadetect ng electromagnetic waves. At dahil sa waves na ito ay nakikita natin ang liwanag. Pero limitado lang din ang paningin natin. Hindi lahat ay kaya mong makita kahit na sobrang linaw na ng mata mo. Ay di mo pa rin makikita ang dulo ng universe. Talaga namang nakakabaliw talaga isipin dahil ang nakikita ng mga mata natin ay isang maliit na parte pa lang ng malaking larawan. So ngayon nakakaramdam naman tayo dahil naman ito sa tinatawag na electromagnetic interaction. Dahil sa interaction na ito ay nakukuha nating maramdaman ang mga bagay-bagay. Pero mayroong mga bagay o substance sa universe na walang electromagnetic interaction sa katawan natin. Hindi natin ito nararamdaman dahil marahil kulang pa ang mga senses nating mga tao. At ito ang substance na tinatawag na dark matter at dark energy. Ngayon balik tayo sa may sense of sight saglit. Isipin mo gumagamit ka ng mga device na kayang makakita ng mga electromagnetic waves para makita mo ang buong universe. Pero hindi mo makikita ang buong universo. Bakit? Dahil sa katunayan, 5% lang ng universe ang nakikita mo. Dahil 95% sa mga ito ay binubuo na ng mga misteryosong substance ng dark matter at dark energy. At ang dalawang dark na ito ay hindi nagpuproduce ng reflection o anino. At hindi rin sila nag-a-absorb ng liwanag. At hindi rin sila nagbibigay ng electromagnetic interaction. So sa makatuwid ang 5 senses ng mga tao ay limitado lang ang kayang gawin. At wala tayong kakayahang tignan ng iba pang substance na umiiral sa universe. Hindi mo sila nakikita at hindi mo rin sila nararamdaman. At malamang tumatagos na nga sa iyo mismo on the spot ang mga dark matter nang hindi mo alam. Nakakagulat at nakakamangha dahil 95% ng universe ay di kayang gamitan ng 5 senses nating mga tao dahil hindi ito epekto kung universo ang pag-uusapan. So ngayon ano ang pinakapunto? Malamang mayroon talagang mga creatures ang ginawa gamit ang mga matter na ito na di kayang alamin ng 5 senses na meron tayo. Dahil uulitin ko, limitado lang ang kaya nating makita, madinig, maamoy, malasahan at maramdaman. So paano kaya maliliit na mga taong nakikita kapag may tama ng Boletes? Pwedeng umiiral sila pero wala tayong kakayahang makita sila dahil tayong mga tao'y dinisenyo para makakita ng dapat lang makita at hindi makita ang hindi dapat makita. Ngayon ikaw, anong pananaw mo sa video na ito? Comment down below.